Ginagamit po ni Lisa Tanas si Molly para mag-transfer ng pondo sa Love for All ni Lisa Tanas. Private po 'yan. Drama ni Lisa Tanas yan. Siyang... Bakit siya kumukuha ng pondo sa DOH? Ako nang nagpakarami-raming USB. Hindi na si trapang bibigyan ko. Lahat. USB para sa ebidensyang kahayupan ni Lisa. akin uli yung informante. This is from DOH. Okay? Mga kababayan, napakalungkot ng nang nangyayari dyan sa Department of Health dahil kay Lisa Tanas at sa isang dentista ang nagnangalang Molly ayon sa ating informante na naghari-harian na inuutusan ni Lisa para mangamkam dyan sa procurement. Ikaw po, Dr. Molly, na hindi ka naman doktor na medical, med na, uh, medical doctor. 'di ba? Isa siyang dentista, wala pong problema. Ang ang dentista, doktor, ako anong profession mo? Ang problema sa hinayupak na ito, nakasabot ni Lisa ay ayaw daw po niyang pumerma sa mga dokumento kapag walang nakalagay na Dr. Molly. Sino si Dr. Molly? Kayong mga taga-DOH na inaapi ng hayop na babaeng ito at ni Lisa, kailangan niyong magsalita. Katulad ng mga military, men and women in uniform, kailangan nyo pong magsalita sa ginagawa sa inyo dahil pinagtitripan kayo. Imagine yung mga kababayan ang report sa atin. Mga matatagal na na mga direktor na uh, mga direktor dyan sa DOH at sila ay mga career executive uh, service officer. Ibig sabihin, hindi sila basta-basta tinatanggal. Dahil hindi naman sila appointee, pinaghirapan nila. ba? Diba? Mula sa mababa hanggang sa tumaas ang kanilang mga posisyon tinatanggal sila ng babaeng itong moli na itong waka ng inang ito sa utos ni Lisa Tanas kapag harang-harang sa kanilang korupsyon o pagnanakaw ayon sa ating source. Now, mga kababayan, tinanap-hanap ko itong uh, ano na to, Dr. Molly na to. May isang article uh, from September 26. Binibida-bida siya dito. Sabi dito, leadership in public health, specifically the Department of Health, should combine expertise and combination uh, expertise, sorry, should combine expertise, vision, and compassion, which are essential for driving transformative change. Di ba? So, ang pinag-uusapan dito, yung mga leaders dyan sa DOH, ang galing, ano? Kailangan talagang pagsamahin ng expertise ng pagnanakaw ni Lisa Tanas, yung vision nilang ubusin ng taong bayan, at yung itim nilang comp well, compassion sa pangangamkam. At ito daw ang essential, di ba? For driving transformative change. Yeah, this is really essential ang pagnanakaw nila para sa pagnana pag pagbabago sa pagnanakaw. Kumbaga, kung, kung may mga corruption man in the past, sabi natin 5, ngayon uh, piso, dalawang piso o isang milyon, this time 10 million times 3 times 100. You know what I mean? O, sabi dito, the principle of putting the right people in the right positions is not just a matter of operational efficiency, efficiency it's a cornerstone success. Okay? Grabe talaga ang mga eksena dito. Dapat ang pipiliin sa sa mga posisyon ay mga taong what? Efficient, good people, chuchuchucho. Okay? Para sa success ng DOH. Alright. Ito na ngayon. Kasi kailang basahin natin yung pangalan niya. This alignment of talent and roles is essential for achieving project goals and driving meaningful progress. Yung mga ganong talento ng kagalingan, di ba? Kagalingan dapat ng isang uh, doktor o itinatalaga sa DOH, ito daw dapat ang mga aong inilalagay para ma-achieve kung ano man ang kagandahang uh, pwedeng maidulot sa DOH. Sabi ni Dr. weneslaw Loderes or Loderes, whatever. So ngayon, ito yung mga sinasabi niya na dapat ito, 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 ganitong klaseng mga uh, skills or compassion, passion, whatever, ang ina-appoint. Okay, tingnan natin. Ludere said, President Marcos Bangag Jr. and DOH Secretary Ted Erbosas appointment of Undersecretary Amy Liza Docmoli Chong, C-H-I-O-N-G is a welcome development as she embodies the qualities making, o oh, diba? Kaya kailangan natin basahin na yung una. Making her pivotal figure in DOH and beacon of progress in Philippines healthcare system. Hanggang dun ko lang babasahin yung article na yun. Okay, ang pangalan, ng inappoint o kasabot ni Lisa ayon sa ating source sa DOH na nag nag ari diyan at pinagtatanggal yung mga matitinong tao dahil nakikita ang kanilang pagnanakaw mga kababayan ay si Undersecretary Emmy E M M I E Lisa talaga naman ito may, may, mga kaibigan ako ni Lisa pero hindi katulad ng mga Lisa ganito AKA Doc Molly Perez C H I O N G mga kababayan kailangan ninyong kailangan ko pa-emphasize ka kasi Ayon sa ating source, noong September 11 pa. May tinanggal siyang dalawang direktor. May mga anak. Walang dahilan na tinanggal dahil utos ni Lisa Tanas dahil nakaharang sa kanilang pagnanakaw. Ikaw na po na ka. Molly, huwag ka magpanggap ng medical doctor. Maayos na yung pagiging, yung, pang yung dentista ka na lang eh. Achievement na yan ng isang dentista. Pero yung umarte ka pa na ka, Hindi daw po mga kababayan peperman ng mga dokumento kapag ang nakalagay lang ay yung first name and last name niya. Kailangan ilagay daw, lagay mo pangalan ko diyan dapat may doktor. Hindi ka doktor na medical doctor. Magkaiba ang medical doctor sa dentista. Ang dentista yung bunganga, yung I mean yung ngipin ng tao ang iatopagin mo. Hindi ka license para manggamot ng mga organs maliban sa mga bulok-bulok ng ngipin ng mga, mga tao. Huwag kang umarte dahil nagsusumbong ang tao sa inyo. Kaya nga, ikaw, Dr. um what do you call it? Secretary Erbosa, alam mo na ipapalit yan sa'yo dahil yan ang gusto ni Lisa Tanas. Wala kang magawa, sir. Dr. Erbosa, dahil sa utos ni Lisa Tanas, maghari-harian -hari yang hinayupak na yan, na moli na yan, galit na galit na ang mga taga DOH sa kanya dahil ano ang nangyari diyan mga palangga. Dahil lang. Tayo so, natin to. Ay uh, okay. Ito. Basahin natin. Hay, nakakagalit mga palangga. Okay? Abi niya dito. Hmm. Asan na yung sinulat ko dito kanina? Okay. Ang sabi ng ating informante, uh, sabi niya na gano'n sa akin, uh, Miss Maharlika, grabe po ang sitwasyon namin dito sa DOH. Meron pong kasi kasing kas kas kaming kasamahan. Itong information na to September 11 ito, ah, na tinanggal po nila, nakakaawa, matagal na po dito sa DOH. May mga pamilya po, tinanggal po ni Molly. Dahil ang sabi po niya na kung ano ang utos ni Lisa sa kanya, ay gaga, ano ay gagawin niya at walang makakapigil sa kanila kahit sosi pa sosi okay career executive service officer okay ngayon mga kababayan nakagilid galit na galit na naman ako all right? galit na galit na naman ako palangga actually po tinanggal nila si Dr. Tayag 35 years in service si Dr. Tayag tinanggal po nila pinalabas lang nila na kunwari po ay nagretire si Dr. Tayag or er, Eric Tayag yung dancing doctor Yeah, tignan natin si Dr. Tayag dito. Okay. Tignan natin si Dr. Tayag, mga kababayan. Okay, tama. Kasi noong April 8, pinalabas nila DOH, ato to, article ng Philippine News Agency, DOH Secretary, DOH USEC, Tayag retires after 35 years years of service. So nung nakuha ko tong information na ito, tinignan ko talaga bang nag-retire ba ito si Dr. Tayag? Ganun-ganon. So totoo nga, my article April 8, 2024 na sinasabi dito, Undersecretary Enrique Tayag is retiring after retiring pa lang nung date na to, more than 35 years of public service. The Department of Health announced during its flag ceremony ceremony on Monday, mga kababayan. At ang sabi dito, ah uh, Uh, undersecretary Tayag historic oh no not. the DOH executive committee and staff Express gratitude for tayag's exemplary service for the health of the nation all right then sabi dito sa balita uh mga papupapuri you kayo no mga pampaluglog-lugob sabi niyong, ng ng doh spokesperson i am witness to to his well-deserved progression from a young infectious disease doctor and epidemiologist to health undersecretary chief information officer and doh spokes and doh spokesperson Okay? Si Arbosa pala nagsabi nun. Assistant Secretary Ariel Valencia is expected to replace Tayag as head of the DOH Public Health Services Cluster or PHSC in, in, in charge of epidemiology, disease prevention and control and health promotion by April 15. Under Secretary, ito, Emi Liza Perez Chong will be the new Chief Information Officer who will be in charge of the information, communication, technology, governance, chuchu -chuchu Kasi, yun nga, dahil sa utos ni Lisa, pinalit yung hinayupak na dentista na yan ayon sa ating source. Mga kababayan, ano ang role nito? Ang role ng babae nito ay hawakan na rin kahit wala sa kanyang scope of work. Hinawakan niya ang procurement. Alam niyo na kung ano ang meron sa procurement. Yan ang nagpo-procure ng everything na kailangan supplies, di ba? Yan din ang magde-disburse ng mga pera, proyekto, and everything. Kaya nilagay ni Lisa Canas, itong si, doctor, itong si Molly na hindi po medical doctor, kundi dentista na nagpapanggap na medical doctor sa DOH. Mga kababayan, sinisindak ang ating mga uh, palagajan mga doctors, nurses, mga directors, na pag hindi siya sinunod o nakalimutan lang ang salitang doktor ay sinisigawan niya. Na hindi tatanga-tanga ka, hindi mo alam ang ginagawa mo. Lagay mo diyan doktor ako. Ganon daw po ang kalakaran dahil hindi siya kayang matibag dahil ipinagmamalaki niya dahil siya ay sanggang dikit ni Lisa Tanas at yun ang utos ni Lisa. At ikaw, Dr. Erbosa, ayon sa akin, ito, informante, bilang na ang araw mo. Dahil yan ang ipapalit sa iyo. Kaya ba diba, Dok? ay uh, yeah, ah uh, Dr. Teddy Erbosa, kaya hindi ka maka eh. Sir, Mr. Erbosa, mas masarap mabuhay nang lumalaban po kayo sa tama kaysa eh, hawak kayo sa liig ng isang dentista na kasabwat ni Lisa na nagpapanggap na doktor para manipulahin ka. You speak up kung kailangan kayo pumunta sa kalsada. Kayong mga taga DOH na mga tinamnan. Nakulat ko na to dati, may mga tinamnan na kaso, fabricated crime na ginawa ang Malacanang sa utos ni Lisa at now yung accomplice niya na si Molly. According to, to our source, you have to go out. Wakasang ninyo dahil ang DOH. Supposedly, ayan ang sandalan ng taong bayan na kasalalay ang kalusugan ng lahat ng mga tao at sa inyong pamumuno top priority nyo, i-ensure ang health ng mamamayang Pilipino. You deliver all the, the, programs, policies, equipments, everything para sa taong bayan. Pero, Dr. Erbosa. Okay? Hi, King. Thank you. Okay, si King nanonood. Merong uh, ginawa daw siyang song para kay Attorney Vic. Anyway, mga kababayan, nagdagalit na naman ako. Bakit? Alam niyo ba kung anong idinudulot na sakit mentally, economically, or financially sa mga tinanggal ni Lisa Tanas at itong Molly na ito na nagpapanggap ng medical doctor dyan sa DOH? Tinanggalan niya ng kabuhayan ang mga matatagal ng mga directors dyan sa mga nagtatrabaho dyan sa DOH. Hindi lang niya tinanggalan ng trabaho ang nanay o tatay man yan. Tinanggalan niya ng future ang mga anak nitong pinuwersa nilang tanggalin, ligwakin dahil sa pagiging bangag ng gobyerno ni Lisa Tanas. Mga kababayan, mga palangga. Okay? All right. Sabi niya dito. Yun po, tinanggal nila si Yos, si uh, Yusek Tayag. Napaka napakabuti po nung dito, you know, kawawa naman. Ay, okay, ano sabi niya? Okay. Miss Maharlika, ginagamit po ni Lisa Tanas si Molly para mag-transfer ng pondo sa Love for All ni Lisa Tanas. Private po yan. Drama ni Lisa Tanas yan. Bakit siya kumukuha ng pondo sa DOH? Ipaalam niyo po sa taong bayan dahil <coughs> ayan, <coughs> dahil kasabwat yan ni Lisa dito sa DOH. Sila po may hawak ng procurement ang ginagawa po nila kapag may mga project-project sila sa mga probinsya ahead of time, bit-bit po nila ang kalang mga kaibigan, mga kakilala, naka-check-in na po silang lahat sa hotel. Galing po ang pondo ng DOH. Kaya shout out dyan sa mga put quad o huwad committee o mga senador kongresista dyan sa mga audit-audit COA. I-audit -audit nyo tong MOLI na ito na dentista na nagpapanggap na medical doctor dyan sa DOH hindi pa nakontento sa kanyang title bilang dentista, nag-ambisyon pa. Gusto mo pala mag-medical doctor ngayon ayaw pa kapag ka nag-aral. Magkaiba ang dentista sa medical doctor. Bugo! Pareho ka ng amo mong adiktos, benediktos, kidnappers, snatcher, lahat na lang. Smuggler, mga kababayan, I don't know. You people sa DOH, alam nyo to, matagal na. May mga expose ako dati, I think last year pa, na pinag-fabricate ang crime. Huwag po kayong matakot. Lumabas kayo ang isang butod, putot. Kidnapper na katulad ni Lisa, kinakasangkapan yung dentistang yan. Para sigaw-sigawan kayo dyan. Nag-aral po kayo. Ano naman ang mura, I mean, pinababawas ang moral, ang turing sa inyo para kayong mga pusali. Na kung ang totoo, ito ang mga pusaling nagdanakaw sa pera ng bayan. Ang tagal nyo pong nagtrabaho dyan. Kumawa kayo ng paraan, magsalita kayo, magreklamo kayo, ano mga legal pathways, ba diba, ang pwede 'yong gawin. Or best thing to do is to speak up. Maybe you're din sa dun sa Friday group ng ating mga palangga. Nila J.M. Morales, nila Maui at lahat ng mga palangga dyan. Kailangan nyo na magsalita. My God, po taragis na ng mga boses natin dito. Ano pa sabi? <clears throat> okay. Kaya po yung mga tao dito sa, uh, sa DOH, sobra pong baba ng moral. Okay? Dahil pinagtatatanggal po kahit seso. At Ang yabang po ni Molly, kahit sino pwede niyang tanggalin. Grabe, ano? Grabe tong hayop na to. Okay. Kaya po, ang procurement ay hinawakan niya na din. Kasi yun daw po, yun nga po ang utos ni Lisa na mag-transfer o mag-download ng funds sa kanyang love for all. Para magpapabango sa taong bayan. Sabi nga dito, eh hindi po kasama yung love for all na yan sa budget ng DOH bakit sila kumukuha ng pondo gamit yung moli na yan. Mga kapapalanga. Yan natin. Ay, nako, mga kababayan. Ito pa. Hmm. Alright. Okay. Sabi niya, ito pa sabi niya. Hindi po totoo yung pinapalabas nila na cash donation donation from private private citizens or mga negosyante. Wala naman po halos gusto mag-donate dyan sa kanyang love for all. Kinukuha po sa budget ng DOH. Okay? Twice a month po sila o more than that, nagpupunta sila kung saan saan. etong si Molly at ang dami-dami po niyang tao. Ma'am, hindi po sila volunteer. Mga tao po sila ni Molly at ni Lisa. Grabe po ang pinagagawa dito dahil nakikita na mga directors yung kanilang kawalang hiyaan. Kaya kapag mayroon pong nagreklamo o nag-all out sa kanila, nagsisigaw po dito sa DOH at hindi daw po siya matatanggal o matitibag dahil si Lisa Tanas ang nag-appoint sa kanya. Grabe po kawawa na yung aming mga sitwasyon dito. Sana wala na yan, wala po kaming masumbungan. Kaya Miss Maharlika, sana ipaalam mo sa taong bayan kung ano yung sitwasyon namin dito. Kaya nga ako naman palang, you have, ako dakta ako ng daktak Kailangan yung magkapit pisig. Lumabas kayo. Ako hinaharap ko itong mga inayupak na ito. Kinakasuhan ako ng mga to Yung isa dismissed with prejudice na. Three more. At ito, alam niyo ba, nakinasuhan din ako ni Elizalde ko Available yan publicly. Lahat ng information dito sa Amerika. Elisalde ko, Mel Robles lang ka. Yung dalawang designer. Yung isang dismissed with prejudice na. Tapos na ang ano, yung una, tatlo na lang. Nilalabanan ko itong mga putang inang ito. Dito, hinahabol nila ako sa Amerika. Nagpapadala pa ng mga asasin niya mga yan. Kasi gusto nila akong patahimikin. Ito yung reason. Kasi nagsusumpong kayo sa akin. Mga kababayan, nilalabanan ko yung mga hayop na ito. Kaya ako galit. Hinaharap ko ang mga demonyo. Pero kayo, sir, ma'am. Four cases. Maliban pa dyan sa fabricated cases na ginawa ni Lisa Tanas, ni Matos Jr. dyan sa Pilipinas. Tinatakot ako. Magtago ka na sa Mexico. Mauubos ang pera mo. Magbabayad ka ng two million dollars. One down. Three more. o maybe four more. Five more. Six more. Seven more. Pero nilalabanan ko yung mga ng ito, na katulad ni Mel Robles ng kaginahayop na yan na nasira daw o ngayon lang ako magsasalita, na taint daw ang kanyang reputation putang mo Robles i-google lang ang pangalan mo, may warrant of arrest ka na-charge ka, nagnakaw ka sa LRTA, putang ina ka Dadamay mo pa yung anak mo na sinabi na ganito may ginawa ako sa anak mo, ulul kasi tinranscribe ko yung mga komento nila gawa-gawa. At yung mga pinagagawa nyo, ang bobo pa ng mga nagtranscribe. Putang ina. Ang mga reklamo nila, out of context. Kaya nga yung isa, dismiss with prejudice eh. Ito si Elisalde ko, nakawatan. Putang ina ninyo, public official kayo. Ako, si Sas. Di ba? Like ako. Eh, si Sas, wala pa yatang uh, kaso, hindi nila mahanting. I don't know. Ito po yung kapalit ng bunga nga ko. Ibig sabihin, effective. O, oh, yung pinagyabang mo, Robles, na sino yun, yung, yung lawyer mo? Si Camille Vasquez? O bakit iba na humahawak ng lawyer mo na hindi na ang magre-represent -re sa'yo? O baka nabasa ni Camille Vasquez na tagdaga ka ng kaso in the past? O, sige, google nyo lahat yan. Mel Robles versus Claire Eden Contreras. Available yan publicly. You talk about it. Claire Contreras, uh, Elizaldico versus Clear Contreras. Okay? Yung Kenyones versus wala pang update doon. Yung isa, taob na. Okay? I cannot talk about the, the, yung pinaka-konteksto. Basta available yan publicly. Bakit dalawang public official na mga kawatan? Putang ina nyo? Matitaint? Matitaint ang reputasyon nyo? Saldi At Robles? Wala kang record ng pagnanakawin na yupa ka? nung namatay ang kapatid mo na si Jojo Robles na ka sa taong may mo to sa kaso mong hayop ka. Na kayo sa taong bayan. Ha? Sa follower ni Taning. Nakakuha kayo ng kalahating milyon na matay ang kapatid mo. Dadagdag ko yun. Okay? Dadagdag ko sa ano. How much? Paano ka naging mayaman kung namatay ang kapatid mo na kayo at nakakuha kayo ng kalahating milyon sa taong bayan? Paano ka naging, paano ka makapag-donate ng 20 million kay Bangag nung campaign. E kalahating milyon, nangingi kayo, nagmakaawa kayo sa follower ni Taning para mabigyan kayo mga inayupa kayo. Galit. Ah, sige. Well, andyan na yung kaso. Excited nga ako mga mas-meet sana yung Camille, Camille Vasquez, pero hindi na po siya ang maghahawak. Ay, google nyo lahat dyan. Ngayon, I'm not supposed to, well, hindi pa naman nagsisimula yung ano niya, kaso niya. Kakasagot pa lang ng, uh, no, hindi pa namin nasagot yan. Ano, panakot niyo sa akin? Kasi ang intensyon nila mga kababayan para patahimikin ako. O, oh, mga insimada, bakit hindi kayo magsalita? Diba sabi niyo magbabayad ako 2 million dollars? Magtatago ako sa Mexico. Andyan, Claire Contreras, Bakujo versus Claire Contreras, terminated. Three more. Four more, five more, six more. Bring it on. Saan kayo kumukuha ng pera? milyones po inuubos ng putang inang Lisa Marcos. Gumagamit ng mga alipores niya to file case sa Pilipinas dito. Saan kukuha ng pera? Ito mga hinayupak na ito kung ang sweldo ng mga yan. Kung patitignan mo, malaki pa ang sweldo ng mga nasa Amerika. Saan kukuha? And we're talking multi-million pesos. Do you know? Pag nag-hire ka ng lawyer dito sa Amerika, retainer's fee pinakamababa, 15,000 US dollars. And how much per hour? 500. Mal mababa na yung 500. 600 to, to more, you know, 600, 700, 800, 900 US dollars kada oras. Saan kumukuha ng kapal ng muka itong mga alipores ni Lisa para mag-file ng case? Lahat ng case sa akin, defamation case. Masakit ba ang katotohanan na kayong mga puti na kayo magnanakaw sa kaban ng bayan? Masakit ba, Lisa Panas, na ang Marcos, ay kawatan. Sinabi pa nga ni Tulpo eh, si rapid Tulpo, na ikaw Robles, you are dangerous. Anja dyan yan. Lahat. Dangerous, in the, dangerous species ka. Dadamay mo pa yung anak mo. Putang ina, laro nyo yan eh. Yung unang kaso, didamay din yung pamangkin. O sino pa mga anak yung dadamay nyo? Si Taberna, damay din yung anak. Wala naman ako sinabi. Mga ulul. Hindi ko kayo uurungan lahat. Kahit sa korte ng Mars. Pag meron ng papunta ng Mars, doon tayo mga hayop kayo. naggasus nyo ang pera ng bayan. Nakakahiya kayo. You have the, the date, ang mga pangalan mo. Ikaw, ilisaldi ko. Nasaan ang pondo? pakaso kaso ka pa. Ba't hindi ka nag-presscon? Actually, inaantay ko mag-presscon yung puto. Ba't hindi ka nag-presscon? Agosto pa yata yung kaso niya. Ay, niya, August pa. Hindi ko pa nasasagot yan. Okay? oh, lahat ng mga binato ko sa inyo, nasa artikel mga julul. O, oh, pwede po yung YouTube channel ko. Gusto, gusto nilang pabagsakin mga palanda gamit itong mga kaputahang kaso na ito. I know, ikaw, kayo dyan. Yung alaga ni Lisa na niyayakap na ni Aida. Sana nga, yakapin ka na ikaw, alaga ni Lisa, na niyayakap ni Aida, sana dalhin ka na sa impyerno. Araw-araw, according to my puting ass, nakikinig kayo sa akin. Imagine nyo, kaya nyo tiisin, yung bunganga ko. ako. Pag ko kayo mga buwakan ng inyo para lang isulat ninyo mga sinasabi ko. Wala kayong magawa, mga inayo pa kayo, mga salot kayo lahat sa bayan. Inuubos mo, Lisa, ang pera ng bayan para sa mga fabricated crime not only sa akin, kundi dyan sa Pilipinas. Sino-sino mga vlogger ang kinasuhan dyan sa Pilipinas? Kasi ang purpose ng mga hayop na to, lahat ng press conference nila, tatlo yung nagpa-press ko ni. Eh. Oh, default. Madi-default to. No. Ang ibig sabihin nun, mga kababayan, pag na-default yung kasa, hindi ka sumagot kasi wala kang pera. ba? Diba? Wala kang pabayad sa abogado. Kaluoy ka man. Kaluoy lang si Marley ka. Mag-ano na yan? Mag-bankruptcy na yan. Putang ina. Kahit naman hindi ako magpahal ng bankruptcy, bankrupt ako eh. <laughs> Putra, gusto mga hayop na to. Pero hindi ako nagnanakaw sa inyo, mga kababayan. Ah, oh, mga insimada, mag-ulat na kayo. Oh, wala kayo na kuha ng 2 million dollars sa akin, ni piso. Google nyo po yon, mga vlogger. I'm telling you, publicly available yung mga sinasabi ko. Mga kababayan. Then now, galit ako eh. Nakakaawa kayo dyan, DOH. I don't know you guys. But I, I don't know why I'm fighting for you. Kung totoosin, actually, kah kah kahapon. Kausap ko sila po, sila lie, thank you. Sabi niya sa akin, parang wala wala sa aura mo na, wala sa aura mo na kinasuhan, na kinakasuhan ka ng mga demonyo nga. Sabi ko, kahit na ano pang gigipit nila, they're trying to, you know, shut me off o gurgur me, magpadala ng assassin. Hindi magwawagi ang mga putang inang yan. Palangga, do or die na tayo. Kung sa inyo, maranasan ninyo, apat na kaso, galing lahat sa Pilipinas. Ang isa dismiss with prejudice tatlo pa. Na ito sponsored lahat ng gobyerno. Anong ibig sabihin yan? Ang bunganga ni Maharlika ay effective kung to sa sindikan, brush it off. Then ang pinag-uusapan natin sa blog dito is corruption, pagnanakaw. This is public interest, sinong public Filipino wherever you are. Hindi ako gumawa ng chismis na si Robles ay mayroong warrant of arrest. Pinreset natin yan, yung mga warrant of arrest na sa abogado, yung mga article na archive ko na wag mo wag nyo nang ipabura. Lahat kayo, kasi merong article doon, doon sa isang case, na wala na pinabubura. Gawain yan ng mga politiko, pinabubura nila yung mga article ng record ng pagnanakaw nila para hindi na makita, hindi magamit sa korte. Tandaan nyo, I will advise you people, I learned so much dito sa, sa, sa journey natin ito. May article akong hinanap, para i-attach yung link para sa uh, isa sa mga exhibit evidence, wala na. Buti na lang na-archive ko. Kaya kayo, kung may mga kaso-kaso kayo nyo, mga politiko yung mga hayop na yan, ngayon pa lang i-archive niyo lahat yan. Pag binura nila, pag pinabura nila sa mga uh, mainstream media, at least may kopya kayo. I'm telling you. Now, you, DOH. Our topic is DOH. Kaya ikaw hayop kang lisa ka, yung crocodile tears mo, putang ina pa iyak, iyak ka pa. Okay, capture, capture, camera. Julul ka, kidnapper kalisa. Duwag ka, duwag kayo. Ako lang ang kalaban nyo. Ikaw nga inahamon ko mag-file ng peace na pa ka, inaakusahan kitang kidnapper ka at nang maipresent ko yung video mo doon sa korte. Hmm. Yung authenticated ba di diba? Sabi nyo, kasuhan nyo ako. Is kaso nyo na nga pang lima. Sabi ni DNDS, ni, ni, uh, BI, ni uh, NBI, ng polis, kakasuhan yung nagpakita ng video. August, September, October, November. Four months. September, July, di ba? August, September, October, November. Apat na buwan na, Lisa, Marang. I'm waiting for the fifth case. Di ba gusto niyo akong sindakin para tumahimik ako? Kaso lang na sa kayo. Yung dila ko, hindi tumiklop. Kayo ang tumitiklop. Mahayop kayo. Yes, mga kababayan. You have to know, four cases filed dito sa Amerika, mula dyan sa Pilipinas, galing sa bangag na gobyerno. Ano ang ibig sabihin niya, DOH? Men and women in uniform polis, natuli na ba kayo? Mga EF pinagpatuli, na kayo mga dudong? Baka pag sa inyo ginawa, makanas, kinasuhan. Dahil dun sa isyo naman kay uh, sinong hinayupak na yun, yung dating PNP chief. Lahat tayo kinakasuhan? O tangay na? Dahil ayaw nilang malaman, na demonyo tong sibangan. Dahil mga ginagawa nga puro ayuda, ayuda, ayuda. Gamit-gamit kayo, mga biktima ng bagyo. oh, kaluluoy, ganun. Capture kami. Sabi ni Lisa, okay, capture, friends. Capturein mo ako. I-headline nyo to. My God, I don't know kung anong mangyayari sa bayan ninyo. Sabi ko nga, mga kababayan, DOH, ito. Ginagamit, Miss Maharlika, ni Molly. Okay? Ang kapangyarihan na ibinigay sa kanya ni Lisa. Pinagsisigawan po kami dito. Pinagmumura kami. Meron yung project po dati ng Duterte Administration na Healthy Pilipinas. Sabi niya nung pandemic, nakita po niya yung may, may mga ito. Paano ko nalaman to mga to kung hindi ito galing mismo sa DOH? Miss Marilica, ang dami pa po natira mga tumblers, yung mga giveaways, ba? mga pinabibigay. Nagmumura, nagsisigaw po ito si Molly. Nang na sabi niya burahin yung pangalan na ano yon? Yung project nila uh, DOH Duki and Verhere. Ano yon? Tumbler? Yon, pinabubura niya yung pangalan na what's the name of the ano? Uh, sinawad ko dito kanina. Healthy Pilipinas. Okay? Yung Healthy Pilipinas, pinabubura po na sa Tumblr na parang ganito. I got this from Monaco. Remember this? Okay? Kunyari, ayan, Healthy Pilipinas yan. Pinabubura na sa Tumblr. Anong kaputahan yan? Nakaprinta, nakaimprinta na. Buburahin pa ni, papabura pa ni Lisa at ni Molly. Dahil ayaw nila makita yung dating programa ng dating administrasyon. Oh, Healthy Pilipinas nakalagay. Ano ba yan? Duterte ba yan? Hindi naman nakalagay Healthy Duterte o Healthy duke o Healthy Berere, ang nakalagay Healthy Pilipinas, paano pa ma-identify ng taong bayan yan kung yan ay dating programa ng Duterte? Pero pinagsisigawan po yung mga tao. Miss Marley sinisigawan kami dito, pinabubura po yung, nakakagalit, pinabubura yung pangalan na Healthy Pilipinas. Kulay-dilaw hmm. ba yung tumbler? Ay, mga taga-DOS ba yan? Ang sabi daw niya, doon sabi niya, sabi niya, Miss Marlene, ang sigaw ni Molly, ayokong makita yung tumbler na yan ng dating programa ng mga Duterte. Burahin nyo yan. Tapos ang drama doon hayop na to, akala mo reyna, reyna ng mga kawatan, may tagahawak ng bag. Akala mo prinsesa, pinag, bin, ano, oy, sa mga kayo, kakilala nitong Molly na to, kanya screenshot everything sa Instagram, yung mga pagyayabang, I, i ano natin dyan, expose natin to. Sinabi ko na yung pangalan, di ba? Sa kapapasok lang dito, mga kababayan. Hmm. Ang pangalan niya ay, Emmy, um, Lisa, Emmy, ano? Ano yung buong pangalan ng aswang na yon? Okay. Ayan. Peris Chong. C-H-I on. Okay. Yeah. Lisa Peris Chong. Or A.K.A. Molly. Mga kababayan. Ano pa sabi dito sa atin ng ating mga palangga? Okay. Ay, nako. Mababa ang dugo ko pero high blood ako ngayon mga palangga sa mga inayupak na to. Ma'am, sini sinisigawan tayo dito. Minumura kami. Pinapahiya kami. Yon. Pinapatanggal po ang imprenta ng Healthy Filipinas dahil yan po ay proyekto daw ni Duterte. Iyon ay mga remaining na mga supplies na pwede nang ibigay, i-give away sa mga tao. Imagine mo yung hirap ng mga trabahador sa DOS. Ipabura mo pa yan. Yung mukha kaya niya, burahin nyo. Oo oh, mga kababae, murahin nyo na itong mga bangag na ito. Tagal nyo eh. Embot sa inyo. Sabi niya, oh, yun na. Ay ayoko makita yung mga ano na yan. Yung mga proyekto ng dating, ano, ng dating Uh, ng mga Duterte. Okay, ito pa sabi niya. Okay? At ma'am, ang gusto po niya pag may mga programa, gusto po niya nakatabi lagi si Ted Erbosa na parang feeling niya siya ang DOH secretary. Pero pinagyayabang po niya dito na anytime pwede nang ligwakin si si si, si uh, Ted Erbosa at siya daw po ang ipapalit dahil hindi daw po siya matitibag dahil siya ay malakas kay Lisa Tanas. Grabe. Nakakagalit na 'to mga kababayan. At ma'am, yun nga, considering hindi po siya doktor, dentista po siya. Hindi po siya pumipirma ng uh, hindi nakalagay ang doktor or DR. Okay? Yeah, gusto po niyang doktor before her name. Ay, nako. Ano sabi niya? Okay, may article dito na sa akin, mga kababayan. I think itong mga tao, ayan o, sabi sa akin, ito, napalangga. Uh, meron pong article na lumabas, pero anonymous po yung nagsulat. Ito, tigan natin ha. Ito, Oh. November 10. Mukhang takot yung, uh, I mean, mukhang nagkukubli. Ayan mga kababayan, no? Oh, sinunod sa atin yan. Okay, yung article na yan. Ang sabi dito, oral health queen. Oral health, kasi dentista nga siya. Naghahasik ng lagim. Basahin natin. November, uh, ay, September 12 pa pala tong, ano article na ito. Okay, ang sabi dito, talbog ang astahan ni Iris Benavides de Vera ng pamosong teleserye. Ah, teleserye siguro to. Hindi ko alam to. La Lavender Fields. Sa isang donyang-donyang opisyal na kinamumuhian ng mga taga Department of DOH. Ito po yung molly na ito. May entourage ang opisyal na itago natin sa tawag na oral health queen. O oh, ayan, si si, hindi siya doktor. Siya ay si Emmy Lisa, a.k.a. Molly Chong. C-H-I-O-N-G. May pangalan na according to our source tuwing dumarating sa tanggapan at may tagabitbit pa ng kanyang mamahaling branded na bag